Wal-wal. Wal-wal. So, ano ang pinili natin, Mal? Canyoneering Extreme. Is considered one of the most beautiful natural attraction of our province. Tayo pupunta, Mal? Canyoneering po. Yan po yung tuloy na. Naka-crocs yung kabilitan ko. Oo nga eh. Tayo naka-converse. Converse po ang aming... Converse. Thank you for Converse. And thank you for Habagat. Habagat! Ngayon na nga po kami hinahabagat. Nga po, umuulan po ngayon. Sabi lang, ba't kami hinahabagat? Tatanong kami dyan! Si Kuya Franklin, sinagawa ko sa Cebu. Sa si Kuya Will, may jacket tayo mamaya, 5,000. 5,000? Nakaschedule, nagbibigay ko ng 5,000 niya. Ganda, ganda. Kamusta po? Kamusta po? Kapoy man! Bisaya Kamanday! Ay! Ang ganda rin po. Alright guys, sa gitna ng may ilan po. Di ba din? Ay, basta business talaga. Ayan po. May barbecue po sa gitna ng kagubatan. Hello. So finally, natapos na po namin ang Canyoneering. Oh! Extreme. Last one is 40 feet jump. Brought to you by Converse. Ang sapatos ng bayan. Ang tarap. Wait lang po. Ang po si Kuya Will, magbibigyan ng jacket yan. Papalit po ng kampo. Ito po ang lunch namin. Sigurado hindi ka kainin ng meta. Ito. Yung ka ba kain ng gulay eh? Yan. Ito. Ang batang ito. Ito. Ayan po. Daming foreigner. Korean, Chinese, Japanese. Ikaw, ako na. Half ako eh. Half Pinoy. Half Pinoy. Sa'yo. Tama-tama. Oh, good. Back. So, maglubad na sa ulo. Tagabantay. Gachi. Chico.
ko. Tirad para pass. Charot! Yan, hydro daw yan. Sa Lagubang, kulay violet. Malapit na kami. Nakikita ko na. Ay, may naguhubad sa kapang ko. Ang lakas ng loob, oh. Sige po, dito na. Ang dami nagpipictorial. Busog na naman ang mata ni Jarel. Laban daw, oh. Oh, pak. Sige. Although itataas yung kilikili. Ang ganda. Guys, ito na po. Ang Kawasan for free. Panalo yun. Hi guys, nasa Kawasan for free. Hello. Yeah. Second level. Ayun yung isa. Ayun na. Akit ulit. Taray. Mas maganda ka, wag kang patapapatalo. Guys, malapit na tayo sa second level. Una, first level yun. Baba. Someone's going to jump. Go, kuya. Ah! Itatalon po. Hey! Boom! Sorry, nagpipictorial pa na. Ni Meka. Ito ba? May biglang kain. Okay. Cook every day. So, before magbandaw, we have to drink it. Wala lang. Dah. For no reason. Ang ganda mo. Cheers for surviving canyoneering.